kasi, yung audit is a process that will validate this violation. Sa ngayon, nasa hearing na maraming violation, lalong-lalo na doon sa mga dayuhan na nasa critical position, ito yung management at executive. At yung audit ang magpapatunay na mayroong violation. So, importante na magkaroon tayo ng proseso na i-audit sila, i-inspect, at tignan yung mga dokumento. At pag napatunayan na mayroong violation, lalo na sa konstitusyon natin, ito ay dahilan para i-revoke ang franchise. Sir, will you do that after passing on? Sorry, pero it seems na very clearing yung sa presentation, yung very clearing yung violation nila sa konstitusyon. Ready na ang Department of Energy na mag-conduct ng audit. Matagal na nila gusto ito. Nakita ko sa dokumento, 2017, gusto na nila mag-conduct ng audit dahil sila nga ang general supervisor ng ating energy sector. So, kaso hindi sila pinapayagan, kaya marami sa mga dokumento natin ay hindi na-validate. Importante na ma-validate natin. Pero nakukuha rin natin kanina na may katotohanan dun sa mga dokumentong